kanina na ang Iglesia Katolika Romana ay tinayo ni Kristo ayon sa Biblia. Di ba? Sabi mo kanina. Biblia at standard na referensya po. So, yun palang sinabi mo kanina, bro, na ang Iglesia Katolika Romana, ginamit mo Mateo 16:18 eh. Kaya saan ba banda sa Mateo 16? Okay, bro. Kaya, saan ba banda sa Mateo 16:18 na nagsabi si Kristo na ang itinayo kong iglesia ay Iglesia Katolika Romana? Saan banda doon? Ang sinabi ko po kanina, klarong-klaro po yun, hindi po nagkatag ng pangalan si Kristo mismo sa kanyang iglesia. Hindi po niya binigyan ng pangalan ng kanyang iglesia kasi nandyan po kayo ng mga sapatos ng pananampalataya. Number 2, pero mapapatunayan natin na meron po siyang talagang itinatag at ang iglesia ito existido sa lahat ng panahon. Nang sinabi po niya, et forte inferenon prevalibus adversaria. So sa makatwid, itong iglesia ito existido sa lahat ng panahon from the time of the apostles until now, nandyan po yung iglesia. At wala pong ibang iglesia na existido sa lahat ng panahon, maliban lamang po sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano bro? Next. Kung Sabi walang pangalan, kanina, bakit? Okay. Ano Kuha kita. So kung walang pangalan yan, bakit sa inyo may pangalan? Bakit po? Kasi mas mauna po kasi yung institution kaysa sa pangalan eh. O for example, yung Pilipinas, mas nauna yung mga pulo kaysa sa pangalan. Mas nauna po yung mga pulo ng Pilipinas, late na po yung dumating yung pangalan ng pinangalanan po niya itong bansang Pilipinas. Same po sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Late na po yung pangalan, bakit po? Kasi for the first 1,000 years, iisa lang po kasi yung iglesia na nag-exist sa lahat ng panahon. Iglesia Katolika lang po for the first 1,000 years So no need na maglagay po sa Biblia ng pangalan. And at the same time, again, hindi po pinangalan ng Panginoon si Kristo po yan kasi alam po niya na darating ang panahon, nandyan po kayo na aangkin sa iglesia ang kanyang itinatag. Okay. Tanong bro, kailan ba, anong pitsa ba pinapangalanan ang iglesia na yan? Kailan ba lumabas yung Iglesia Katolika Romana? Kailan ba? Actually, nire-recite na po by creed yung word na Iglesia Katolika for the first century. For example, yung Apostles' Creed. I believe in the Holy Catholic Church. Pagkatapos sa 3rd century, after the Council of Nicaea, one Holy Catholic and Apostolic Church. Sa 4th century, sa panahon ni St. Athanasius, one Holy Catholic and Apostolic Church. Then, it was finally approved na magiging siyang official name ng Iglesia Katolika sa First Vatican Council ng 1869-1870. 1870? Sa Euro? Officially. Pero ginamit na po siya sa 1st century pa. Again pero ginamit na po siya 1st century pa. Sino naggamit doon sa 1st century? Sino? Pinakauna, si St. Ignatius of Antioch, Bishop of Antioch na inappoint ni San Pedro. And at the same time, pagka 2nd to 3rd century, kasi under persecution po sila, after the Council of Nicaea, yung Nicaean na Constantinopolitan Creed. Then after on that, yung Credo na create ni St. Athanasius na galing pa mismo sa Council of Nicaea, and at the same time, hango po mismo sa 1st century ni Dedake, one Holy Catholic and Apostolic Church. Pero yung sinasabing officially approved again, 1870. Okay. Si Ignacio Antioquia, ngayon yung Santos, di ba? Sabi niyo si Ignatius, yung Santos na, di ba? Antioquia. Kinsay gasulti, bro. Kinsay gasulti. Sinong may sabi? Sino nagsabi ni Ignacio doon sa Antioquia nga, Ignacio, ito ang pangalan na to ay Iglesia Katolika Romana. Sinong may sabi niyan? Sino nagsabi sa kanya? Actually, deceptive question po yan, Mr. Kiesel. Pinaka number 1, sinabi ko po na hindi po nila binanggit yung tinatawag na name. Wala po sa nagkinikal lang name po for the first 1,000 years. Yung sinasabi ng St. Ignatius na word na Catholic, it is a description sa iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. Si St. Ignatius of Antioch, estudyante po siya ni St. John the Evangelist. Estudyante po siya, classmate po sila ni St. Polycarp of Smyrna. Imposible naman po yun na magtuturo po siya ng mga bagay kontra sa itinuro ng kanyang maestro, St. John the Evangelist. Sabi mo kanina, ibig sabihin, nagkamali ka doon. Tinanong kita kanina, sinong may sabi niyan sinong nagpangalan na yan sa Iglesia Katolika Romana? Sabi mo kanina, St. Ignatius. Sabi mo, yung santo na si Ignacio.
Ngayon, tinanong kita, sino may sabi? Binawi mo rin na hindi pinangalanan. Alin ba totoo, Bro Gisino? Yung sinabi alin ba totoo niyan? Sinabi ni official name. Tika muna, sir. Kasi ang tinutukoy mo, official name eh. Di ba, binanggit ko na po kanina, unofficial, yung mga terms na ginagamit po yun, pinakauna, siyempre, descriptive. Pero name po siya, pero descriptive name. Tika po muna, so yung descriptive name, description. Yung unofficial name, anong pangalan yan? Tika muna. Papasagutin niyo muna ako. Huwag muna kayo magbadali. Sige. So, 80s na ng 1870. Dalawa po kasi tinutukoy ko po rito eh. Descriptive name and official name. Yung descriptive name, yan po yung nature ng iglesyang itinatag ng Panginoon, kasi objective ng Panginoong Jesucristo na itong iglesyang po itong ipalaganap sa buong mundo. Objective po yan ng Panginoon, hindi po yung objective ng mga apostol. Kaya nga po, pinahayo po sila sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. Kasi kagustuhan, kalooban ng Panginoong Jesucristo na itong iglesia pong ito, talagang lalaganap ito sa buong mundo. Yan po yung punto ko rito. So, by nature, by description, Catholic na po. Kaya nga po, first binanggit ito, yung descriptive name po niya, first binanggit po ito ni Saint Ignatius of Antioch na estudyante ni Saint John the Evangelist. Bago tayo sa estudyante niyan, bakit sinabi mo kanina na ang pangalan sa pangalang descriptive name na Catholic, si Santo Ignacio, sabi mo kanina. Ngayon, tinanong kita, sino may sabi niyan, ngayon binawi mo rin na hindi pala pinangalanan yun. Wala akong binawi. Hindi mo lang maintindihan yung sagot ko. 'Di ba? Sinabi ko kanina, hindi nga pinangalanan. Pero yung word na Catholic, ginamit na po sa 1st, 2nd, and 3rd century by a profession of the creed. Yan po yung point ko po eh. Okay. Hindi nyo maintindihan yung sagot ko eh. So, yung term na ginamit doon sa creed, yan yung description ng iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. Yan po yung punto doon. And officially adopted as name, yung tinatawag na One Holy Catholic and Apostolic Church, kasi nandyan ang dami-dami na po mga squatters eh. So, yan na po yun. One Holy Catholic and Apostolic Church. Wala pa akong binawi ha. In-explain ko po yung tinatawag na kinaklaro ko po yung tinatawag na mga terms na ginagamit ko rito. Yeah, sabi mo kanina, di ba? Na yung word Catholic pala, descriptive pala yan. Descriptive name lang sa iglesia nyo. Di ba? For the first 1,000 years nga, yan nga po sinabi ko na, for the first 1,000 years, kasi no need po kasi sa kanila yung official name eh. Mr. Kisel, no need po kasi sa kanila yung official name. Bakit po? Kasi for the first 1,000 years, iisa lang yung Iglesia Kristiyana. At yung iglesyang yan, ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, wala na pong iba. Kaya na, okay. Sinong may sabi ni San Ignacio doon sa kanya na ito ay pangalang Catholic descriptive name? Sinong may sabi sa kanya yun? Okay, actually, pag sinabi po kasi descriptive name, it refers to the nature of the church. And remember, nang sinabi ni San Ignacio na Katolikos or Katahulos, ang kalooban po ng Panginoong Jesucristo po yung binabanggit po niya. Bakit po? Kasi sabi niya yung letter to the Smyrnians, kung saan yung obispo, nandyan yung Iglesia Katolika. Bakit po? Kasi kalooban ng Panginoong Jesucristo na itong iglesia ito dapat Katolika. St. Matthew chapter 28 verse 20 at 19 to 20, humayo kayo sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. Romans chapter 1 verse 7 to 8, ang iglesyang ito lumaganap sa buong mundo. So ibig sabihin, for the 1st century AD, yung essence ng pagkakatoliko na binanggit ni St. Ignatius, siya lang yung gumawa ng formula, pero ang esensya ng doktrina, esensya ng tinatawag na pangalang ito, nandyan na po sa Biblia at sinabi ito ng mga apostol. Next question. Wala signal, bro. Sige po, next question po, sir. Mali kong tanong, bro, kasi hindi mo nasagot, bro. Sino nga nagsabi sa kanya, bro, na that name is descriptive name? Sino nagturo sa kanya yan? Sinabi ko na po nga sa inyo kanina eh. No need na sabihin na. Ignacio, dapat Katolikos yung sabihin mo. Hindi. Formula po kasi yung Katolikos eh.
na nagre-refer sa objective ni Kristo at ng mga apostol na ipalaganap sa buong mundo. So ibig sabihin, ang ginawa lang po niya, formula na ito katanggelitay in holo to cosmo, Romans chapter 1 verse 7 to 8. So katahulos or katolikos. So siya po yung unang gumamit ng term, pinakaunang gumamit ng term na tumutukoy po siya sa kalooban ni Kristo at saka yung ginawa ng mga apostol na dapat ang iglesia po laganap sa buong mundo. Formula po yan, sir, formula. Yun. Saan mabasa na formula yan? Sino may sabi na formula yan? Saan mabasa na formula? Binanggit na nga na St. Ignatius. Letter to the Smyrnians. Sabi, ano ba itong... Binanggit na po niya. Binanggit na po niya. Siya nga pinakaunang gumamit eh. Kayo nga mismo gumamit, pero wala kayong ebidensya patunay na galing ni Kristo. Ay, hindi po remember. O yung Mateo. Hindi. Estudyante. Tingnan mo na. Estudyante na San Juan Evangelista si St. Ignatius of Antioch. Pagkatapos San Pedro ang nag-appoint sa kanya, imposible po na mag-create po sa kanya sa sariling turo. Ha? Saan nabasa sa Biblia na si Ignacio, estudyante po siya ni John the Baptist? Ay, deceptive question po yan, Mr. Kiesel. Bakit po kasi ang Biblia, hindi naman po yan istorya ng mga apostol. Ang Biblia po kasi, sinulat ang mga salita po yan ng Panginoong Diyos. Teka muna. Pasagutin niyo muna ako. Ang Biblia, sinulat ang mga salita po yan ng Panginoong Diyos. Hindi po yan yung church history. Yung sinabi ko po kasi, church history po yan eh. Bakit po kasi yung iglesia itinatag ng Panginoon, first, second, third, until law, meron po siyang kasaysayan eh. Ibig sabihin mo, yung Biblia ba, mali yan nakasulat yan. Ay, hindi po mali ang Biblia, pero hindi po lahat nakasulat sa Biblia. Particularly yung kasaysayan ng mga apostol. Hindi po lahat. Okay. Sabi mo kanina, yung question ko na tungkol kay Ignacio at saka Ignatius, deceptive. Anong batayan mo doon na deceptive yun? Descriptive ng batayan ko. Saan mabasa sa Biblia? Yung letter na nga. Hindi po. Yung letter na nga ni St. Ignatius St. Ignatius para sa Smyrna eh. Ginamit po niya ang word na Catholic. Bakit po? Kasi ang basis po niya, according sa kanyang letter, kasi kalooban ng Panginoong Jesucristo na dapat lumaganap itong iglesyang ito. St. Matthew chapter 19 verse 20 and Romans chapter 1 verse 7 to 8. Okay, sir. Asa nabasa? Mateo. St. Matthew chapter 28 verse 19. Opo. Humayo kayo sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. Yun. Katoliko yan. In essence, Katoliko yan. Ha? Katolik, humayo ka. Sabi mo kanila, Katolik means universal. Di ba? Opo. Ano bang word Katolik? Di ba sabi mo, ang Katolik, ganap na. Sinabi dyan, hindi sinabihan na Katolik kayo. Humayo pa. Pahayuin pa. Okay. Hindi pa lumaganap po, hindi pa Katolik yan. Bro, sino? Hindi po ninyo. Teka muna. Hindi po ninyo pinakinggan po yung sagot ko. Objective nga. Teka muna. Objective nga. Alam niyo po ba yung word na objective? Kalooban po niya. Bakit po? Kasi gusto po niya itong iglesyang ito Katoliko. Objective nga, di ba? Grabe naman po, hindi kayo makakaintindi ng word na objective. Kailang beses ko na binabalik-balik po yung term. Objective ng Panginoong Jesucristo na yung iglesia niya ipalaganap sa buong mundo. Objective, kalooban niya, intention niya. So kaya nga, nang sinabi ni St. Ignatius, coincide po yan sa objective ni Kristo na itong iglesyang ito ipalaganap sa buong mundo. Pagkatapos kayo kukontra. Hindi po. Makinig po kayo sa sagot ko po. Para at least malaman po na yung mga distinctions sa mga terms na ginagamit ko po. Kasi hindi po ninyo makuha ng tama eh. Go ahead po, sir. Tanong ako sa ebidensya mo. Kasi yung mga term mo kasi wala sa Biblia eh. Diba, sabi mo ba kailangan kalooban ni Jesucristo na kalooban na. Ang tanong ko, mabasa bang word Catholic dyan sa Mateo 28:19? Objective nga, di ba?
objective na yung nature ng pagkakatoliko. Bakit ba kasi pinapahayo sa buong mundo eh? Di ba? Objective ng Panginoong Kristo. Teka muna. Pasagutin niyo muna ako. Number one, sinabi ko, objective niya, kalooban niya na itong iglesyang ito katoliko. Bakit? Kasi gusto niyang ipalaganap ito sa buong mundo. Sabi mo, ang katoliko hindi biblical. Bakit po ba? Kailangan po ba tayong lahat gagamit natin biblical yung terms? Ay, hindi. Wala po sinabi ang Panginoong Kristo ng ganyan. Lahat ng mga terminong gagamitin nyo dapat biblical terms. Wala po. Invento nyo po yan ninyo eh. Number two na point. Yung sinabi ni St. Ignacio of Antioch sa 106 to 110 AD, inline po yan sa objective ni Kristo na yung iglesia po niya ipalaganap sa buong mundo. Kaya nga po, ang root word ng Katolikos, kataholos. Ibig sabihin, universal. So, objective ng Panginoon, ipalaganap sa buong mundo at yan yung nature ng iglesia po niya. At yan yung pinoprofess ng Iglesia Katolika ngayon. Ang word katalog mo. Sige. Bigyan natin. Ligamit ng Griego. Di ba ang word na Katolos, Griego yan? Opo. Ang word na Catholic from the Greek words kata and holos. Yung etymology po niya. Okay. Throughout the whole. Holos means whole. Ang kata means throughout. Nung bang kaharap ni Kristo ang apostolismo, yung Griego bang apostolis ng kaharap niya sila inutusan niya pumunta humayo kayo sa buong mundo? Mga Griego ba yan o mga Hudyo? Ay, mga Hudyo po sila, sir. Pero isinulat po yung tinatawag na scripture sa lingwaheng Griego. Hindi po lingwaheng Hebreo. Bakit po? Kasi sa panahon po nila, ang dominant language po ay hindi po Hebreo. Ang dominant language po, ang international language po nila noon is Griego. Di mo ba alam yun? Hindi po ibabalik po yung I repeat my answer, ha? I will repeat my answer, ha? Ang sinabihan po niya mga Hudyo, kasi ang mga apostol, mga Hudyo po yun eh. At ang religion po nila, Judaism. Nung una. Pero nang sinabi ng Panginoon na my church ay ibang relihiyon na po sila. Kaya nga po kino-convert po nila yung Judaismo. Number two na point. Ang sinabihan po niya mga Hudyo, so gumamit po siya ng vernacular language po nilang Aramaic. Pero nang nagsulat ang mga apostol, particularly si St. Matthew, yung mga disipulo ni San Pedro at ni San Pablo, St. Mark and St. Luke, isinulat po nila mostly ang New Testament na Griego. Hindi po Hebreo. Okay. Ang tanong ko sa iyo, hindi sulat mo. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo layo ang sagot mo, bro eh. No. We are talking about the scripture. Ika muna. We are talking about the scripture. Kaya nga nagko-quote tayo sa Matthew chapter 28, di ba? Scripture yung kino-quote natin, Mr. Diesel. Scripture. Huwag niyo ako pagkatapos sasabihin mo, sino ba sinabihan niya? Actually, yung question po ninyo is misleading eh. In terms of tama na argument. Ito balik ako tanong mo tayo. Sagutin mo lang. Sinasagot ko po, hindi sila makakaintindi. Kasi layo ang sagot mo eh. Ito bro. Hindi ka makakaintindi. Kaya nga, sinasabi mo na ang layo-layo. Sige, tanong po. Anong tanong po ninyo? Malayo nga. Balik natin yung tanong. Ano bang lingwahe ginamit ni Kristo nung sinabi ng humayo kayo sa buong mundo? Okay. Alam natin, kaharap dyan, wala pas Pablo dyan. Ang lingwaheng ginamit ng Panginoong Kristo nang sinabi niya, siyempre, according sa kasaysayan, Aramaic ang sinabi po niya, yung ginamit ng lingwahe. Pero sa scripture, ang pagsulat, hindi po Aramaic yung ginamit, kung hindi Griego. Kasi ang dominant language sa panahon po nila, Griego. Next question. Paano ba yung sa Aramaic magkasabi yung Kataulos mo? Paano sa Aramaic magkasabi? Hindi po ako marunong mag-Aramaic. Pasensya na po. Hindi po ako marunong mag-Aramaic. Pero yung mga scriptures ng mga apostol, Griego po yung pagkasulat eh. Sure ka? Mayroon ka bang ebidensya na Griego talaga sila? Griego talaga. Hindi mo ba alam ang history ng New Testament? Hindi mo alam? Griego.
Griego ang mga letras ng mga apostol. Hindi, magsuri po kayo. Magsuri po kayo. Wala po parotismis. Hindi po. Magsuri lang po kayo. World Book Encyclopedia, under Article B, pagkatapos Encyclopedia Britannica under Article Bible, even yung mga Protestant version ng mga biblical commentaries, Griego ang nakasulat eh. Hindi po Aramaico. Okay bro. Sabi mo kanina bro na Aramaic ang sinabi ni Kristo sa mga apostol. Kasi Aramaic nga. Okay. Kaya kita ginamit ng word katahulos. Ano bang sa ibig sabihin itong katahulos galing sa Aramaic to na sinabi mo galing sa Aramaic to. Hindi po. Wala akong sinabi ng ang etymological term ng katahulos from the Aramaic. Wag po kayo mag-imbento. Ang sinabi ko po rito, ang word Catholicos from the Greek word kataholos. Kataidholos. Wala po akong sinabi na galing po yun sa Aramaic. Pero ang Kristo, nang sinabi po niya doon sa kanyang mga apostol, ang objective po niya throughout the whole. St. Matthew chapter 28 verse 19. Throughout the whole po yung gusto po niya. Oo nga. Sinabi nga, at the time na objective na gusto niya, pero hindi sila pinangalan ng Katolik yun. Walang mabasa na Katolik na kayo. Kaya nga sinabi ko po kanina, ang pinakaunang gumamit ng term si St. Ignatius of Antioch kasi ang objective ni Kristo, itong iglesyang ito dapat lumaganap. Ay, hindi po ninyo naiintindihan yung sagot ko. Tignan muna. Hindi po kayo nakakaintindi sa sagot. Tignan muna. Hindi po kayo nakakaintindi sa sagot. Ibabalik ko po yung sagot ko. Ang pinakaunang gumamit ng word Catholicos or Katahulos si St. Ignatius of Antioch, Bishop of Antioch na estudyante ni San Juan Evangelista at ni San Pedro. So, number 1 po yun. Number 2, bakit po sinabi ni St. Ignatius na Catholicos or Katahulos? Kasi objective ni Kristo, kahit hindi binanggit explicitly yung word Katahulos, pero ang nature ng language ni Kristo na sinabi yung kanyang iglesia ipalaganap sa buong mundo. So therefore, Catholicos. Yan po. O gagamit po tayo ng lohika, ha? Para hindi po tayo maging illogical rito. Okay. Number 1, objective ni Kristo, major premise, objective ni Kristo, kalooban ni Kristo na ang kanyang iglesia ipalaganap sa buong mundo. Major premise. Minor premise, ang word Catholicos, ibig sabihin lumaganap or ipalaganap sa buong mundo. So therefore, itong iglesyang ito, conclusion, therefore, itong iglesyang ito, kalooban ni Kristo na Catholicos or Katahulos, yan po. So sana nakuha po ninyo yung lohika po, sir. Kasi kung hindi po ninyo makuha, so ibig sabihin, gumagawa kayo ng argumento, illogical po yung argumento po ninyo. Tanong na ko po, si Luigi Estilo, alam ko yan eh. Oh. Sumasang-ayon ka sa mga sinasabi ko. Sa silogismo. Sumasang-ayon ka. Kapag hindi ka sasang-ayon dyan, it is a fallacy of suppressing the past kung ganyan po yung ginagawa ninyo. Hindi ko nag-argumento. Ayun. So, ibig sabihin, sumasang-ayon ka. O, ano pang tanong ninyo? Ano pang ginukontra ninyo na sumasang-ayon ka na pala? Sabi mo kanina na Aramaic ang lingwahe ni Kristo. Gaano ka kasiguro na itong Katahulos, sinabi ito ni Kristo sa Aramaic? Wala akong sinabi ng Katahulos, sinabi ni Kristo sa Aramaic. Objective ni Kristo na ang iglesyang ito ipalaganap sa buong mundo. Grabe naman po kayo, ha? Objective nga, kalooban nga ng Panginoong Jesucristo na iglesyang ito ipalaganap sa buong mundo. Pagkatapos ipapasalita mo pa ang word Catholicos na by essence sinabi na po niya, by essence, ha? By nature. Bro, ang word Catholic mo, universal, kailap na. Yung kailap lang, ipakailap, pareho ba yun? Objective nga, di ba? Objective. Kalooban. Kalooban, objectively speaking. Kalooban nga niya. Grabe naman. Objectively speaking, nasa isip ni Kristo ang iglesia ito dapat ipalaganap sa buong mundo. Future tense. Ang objective niya ipalaganap ang iglesia ito.
Kaya nga, sabi ni St. Ignatius, katahulos. Grabe naman, hindi kayo magkakaintindi. Sige po. Katahulog na yun. Iba yung katahulog at ipalaganap. Iba yan, magkaiba yan si sino. Iba yung ipalaganap at lumaganap define na. What is katahulos? Sige nga po, define what is katahulos. Bro, hindi mo nagbigo si Kristo. No. Define what is katahulos. No. Define what is katahulos. Teka muna kasi ginukulit mo ako eh. Define what is katahulos. Si sino? Teka. Ibang usapan na po kasi ito eh. Nagpapatok ka sa akin, pagkatapos sabi mo, ay mali ka. So ngayon, sabi mo, katahulos, hindi yan sinabi ng Panginoon eh. Yung word kasi ng kakatahulos, anong ibig sabihin? Ang tanong mo ka, ibig sabihin, surrender ka sa tanong ko. Hindi po. Kasi kinukorek nyo na ako eh. Tika muna. Ibang usapan na po kasi pagsasabihin ninyong mali ako. Tika muna. Ibang usapan na po kasi pagsasabihin ninyong mali ako. So, ibig sabihin, kayo yung tama. So, ibig sabihin, kaya nga po nagtatanong ako sa inyo eh. Diba? Dapat ako lang yung sasagot sana. Pagkatapos, syempre, dapat hindi ka makikipag-argue. Kasi nakikipag-argue ka ngayon, so kaya nga tinatanong kita. Binigyan mo ako ng panahon na dapat magtanong sa'yo kasi sabi mo na mali ka. Oh, sige nga po, ano nga po yung definition ng word katahulos? Amin na surrender ka. Hindi po, ay talaga, pati ba naman sa simpleng argumento, hindi kayo marunong? Wala pong surrender po dito. Wala pong surrender po dito. Ang sinasabi ko lang po rito, ako yung sumasagot sa mga tanong po ninyo. Pero, nag-i-insist kayo na sinasabi ninyo, kayo'y tama. So, kaya nga po, nag-reverse question po ako sa inyo. Bakit po kasi, tumatayo po kayo na kayo'y tama eh. So, kaya nga, normal po yan sa argumento eh. Normal po yan sa argumento, yung tinatawag na rhetorical question. Teka muna, Mr. Kisel. Yan po yung tinatawag na rhetorical question eh. So kung sasabihin yung mali ako, so kayo yung tama. So kaya nga, pinapadefine natin, ano ba yung definition? Kasi ganina, nagbigay ako ng definition about the katahulos. Sabi mo, ay mali ka kasi hindi yung naging Kristo. So ibig sabihin, ina-argue mo na ako. Instead of, ang ginagawa mo ngayon, magtatanong ka lang sa akin. So ngayon, ina-argue mo ako, i-argue rin kita. So ngayon, ang tanong ko po sa inyo, ano ba yung tinatawag na meaning ng word katahulos? Paano ko sagutin ni Sino? Hindi ko man argumento yan. Sa'yo naman galing yan. Hindi po. Di ba sabi mo mali ako? Wala ka palang basis. Basis na yung argumento nito. Mali utas ka taon. No. Mali kayo. Yan nga po yung sinabi ko po kanina. Instead ako yung sasagot po sa ngayon, sasabihin nyo, mali ako. So ibig sabihin, ina-argue nyo ako pagkatapos yung argumento po nyo baseless? Hindi nyo alam yung meaning ng katahulos. Tayo nagkano Sino. Sabi mo, hindi mo alam ang Aramaic. Pero sinabi mo kanina, ng lingwahe ni Kristo ay Aramaic. Di ba? Opo. Di ba? Okay. Sinabi ko. Tapos? Gaano ka kasiguro, sinabi mo kanina, hindi ka makaintindi ng Aramaic. Gaano ka kasiguro na objective yun, sinasabi ni Kristo sa Aramaic? Okay. Okay. So, pinaka number 1. Dito, ikaw na nagtatanong kasi hindi mo masagot yung tanong ko eh. Okay, so itong sagot ko. Paano ako nakakasiguro? Pinaka number 1, kahit Aramaic yung ginamit ng Panginoong Kristo, sa St. Matthew chapter 28 verse 19 nang sinabi po niya direkta doon sa mga apostol, isinulat po ito sa wikang Griego. Nang isinulat po ito sa wikang Griego sa 1st century AD ng mga apostol, naintindihan po ito ng whole Roman Empire. Bakit? Kasi yung isulat ng mga apostol, kasi ang dominant language po nila tinatawag na Griego. Ngayon, i-translate po ito from the original Greek to the Latin Vulgate, yung common language ng 4th century. I-translate po ito from Latin to Greek, Hebrew. I-translate po ito to English sa 15th century. Pagkatapos ngayon, i-translate po ito ng Bisaya. Sabi ng Panginoon, humayo kayo sa lahat ng mga bansa. Tagalog pala. Humayo kayo sa lahat ng mga bansa at turuan nyo sila sa lahat ng mga itinuturo ko sa inyo. So objective po niya, yung kanyang iglesia dapat lumaganap ito sa buong mundo na sinabi na si Ignacio, katahulos. Yan po.
Meron ba tayong makita dyan na sulat ni Mateo bro, original Griego? Meron ka bang makapakita sa amin ngayon sa mga tao ngayon na Saint Mateo? Sulat ng mga, di, sabi mo kanina, diba, sulat sa mga apostol ay sinulat sa Griego. Meron ba tayong sulat mismo na ligalin ni Mateo dyan na may pirma sa kanya na ito sulat ko to? Griego. Ano ba yan? Pirma? Kailangan pa ba ng pirma? Hindi po ganyan yung mga apostol, Sir Gisel. Sir Gisel, talagang parang ano po yan eh. Parang ginagawa po ninyo na parang sinungaling yung mga istoryan. Hindi po ganyan po, sir, ha? Ganyan. Teka po muna ha, para kasi sasabihin niyo may pirma ba ni Saint Matthew? Yung pagkatapos pag meron pirma, hahanapan mo, paano na ba natin mapapatunayan na kayang yan yung pirma ni Saint Matthew? Hindi po ganyan eh. Hindi po ganyan, Mr. Gisel, ha? Ito po. Bakit namin alam? Teka muna. Bakit namin alam kay Saint Matthew pinaka-number 1? Kasi nga, i-translate po ito from the original Aramaic to Griego. Sabi ko kanina, mostly sa New Testament scriptures, Greek ang nakasulat. Griego ang nakasulat. Kahit na yung mga manuscripts. Codex Vaticanus, Teka muna. Lilecturean kita kasi hindi mo alam yung proseso ng ano eh. Hindi mo alam yung proseso ng scripture eh. Kasi nasa isip mo dapat nakasulat. Hindi po ganyan eh. Hindi po ganyan. Maghahanap ka pa ng pirma? Ano ba yan? So, itong mga manuskripto itong Codex Sinaiticus and Codex Vaticanus, yan yung pinaka-old manuscripts na composed sa mga New Testament scriptures. Isinulat po ito sa Griego. So, ibig sabihin, bakit po Griego? Kasi again, yung dominant language po ng tinatawag ng Roman Empire po noon na colonize yung Israel, ang dominant language po noon, ang international language, Griego. So, dapat isulat ito sa Griego. So, kaya nga, isulat po ito, i-translate sa Bisaya and Tagalog, humayo kayo sa lahat ng mga bansa. Humayo kayo sa lahat ng mga bansa, ibig sabihin, dapat ipalaganap ito. So sa makatwid pala, itong kanyang iglesia, objective po niya na dapat Katolikos or Kataolos kasi throughout the whole ang gusto po niya eh. Next question. Okay, pala question ko. Sinabi mo kanina, daling naman sa Aramaic daw. Di ba? Sabi mo, daling daw sa Aramaic. Katapos, sinulat naman sa Griego. Sabang ebidensya mo, kasi bro, sinabi mo, pro-verbal lang. Ang hinahanap ko yung ebidensya na pag-reason mismo na Aramaic na Biblia, na galing ni Mateo mismo na galing sa kanilang mga apostol ng Aramaic na yan hinahanap ko ngayon na mayroon ka ba yan? Yung wala na yan. Mr. Gisel, wala na original. No. Kung magsusuri po kayo sa scripture, wala na original po ngayon. Wala na po. 2,000 years na pong nakalipas eh. Maghahanap ka pa ng original? Meron pong tinatawag na mga copies, yan po yung tinatawag na mga manuscript. Yan po yung point ko po eh. And saan po, ano po yung ebidensya po natin? Nandiyan po kasi sayan. Dami-daming mabasa. Encyclopedia Britannica, Old Encyclopedia, yung Compton's Encyclopedia, even yung Introduction to the Scripture by the Protestant, nandiyan po yan lahat. Griego, even yung mga Scholar Protestante, sumasang-ayon sila na Griego ang pagkasulat sa New Testament, except kay St. Matthew, Aramaic. So mag-research kayo, sir. Kasi parang hindi po yung research po ninyo. Puro lang po kay Biblia. Pero hindi po yan angkop doon sa kasaysayan ng banal na kasulatan. Natin ngayon ebidensya. Yung sasabi mo Aramaic ngayon, may pakita o sa natin, may makaproduce ka ba ngayon na pakita rin sa natin, mga listeners na Aramaic na translation. Sabi mo kanina, wala na. Kaya nga sinabi ko na magbasa ka ng kasaysayan. Magbasa po kayo. Magbasa kayo ng kasaysayan kung saan galing. Yeah. Hindi po. Hahanapan ako ng sinabi ko na kanina, wala na pong original pero meron tinatawag na mga copies. Talagang yung tanong po ninyo talagang nakakatawa.
Ibig sabihin, wala po kayong research. Kailan ba nawala yung manuscript yan, bro? Kailan nawala? Kailan nawala? Ano, manuscripts? Wala nang original, Brad. Wala na, nawala na. Yes. For the first, second, and third century, wala na pong original sa first, second, and third century. Ang pinaka-old tinatawag na manuscript yung Codex Sinaiticus and Codex Vaticanus. So, mga around second and third century, yung mga copies. Yung Aramaic nawala sa first century, wala na yun. Yung Aramaic wala na. Sa century wala na. Aramaic wala na, nawala na yun. Hindi nawala, talagang wala na po. Nawala na. Persecute. First century nawala na. First century, second century, wala nang original eh. Copies na lang po nandyan. Yung Codex Sinaiticus, Vaticanus. Yes. Okay. Yung encyclopedia, bro, kailan na-invento yan? Na-invent na encyclopedia. Actually, meron na po mga binabasing encyclopedias po noon before Panginoong Kristo eh. Meron na sila mga binabasing encyclopedias. Pero hindi pa lang yung tinatawag na hindi pa lang tinatawag na publisher natin ng Britannica. Wala pa. Meron na po sa taga-publisher kasi saya. Ha? Sino may sabing encyclopedia na ang original na writing ni Mateo, Aramaic, sino encyclopedia nagsabi niyan? Mga historian. Nagbigay po siya ng content doon sa tinatawag yung publishing houses. Pagkatapos, merong tinatawag na final editing. Then after on that, sabi na totoo yung sinabi ng historian. Mga historian, yung mga credible mga tao na magsasabi talagang meron talagang mga manuskrito po noon. Ano pangalan? Ano pangalan? Ang masite ko lang po is yung talagang publishing house. Hindi po. Ang masite ko lang po is yung publishing house po, Encyclopedia Britannica, World Book Encyclopedia. Hindi na po ako particular sa mga names kung sino po yung mga contributor po nila. Okay, gets? Gets po ba ninyo? Nagis ko. Alam ko. Okay, sige. Ibig sabihin, bro, sinasabi mo ngayon, kahit hindi mo alam ang contributes niyan, tapos, pinangaral mo dito sa youth sa live na to na Aramaic talaga. Kung sinabi mo, hindi mo alam ang contributes. Tanong kita. Sinabi mo kanina, nawala na. Contributes? Hindi. Wala akong sinasabing contributes. Contributor! Hindi po. Mga tao po yung tinutukoy ko. Teka muna. Naghahanap pa sa ng tao eh. Naghahanap pa ng tao. Ano contribute? Hindi po. Mali kayo. Wala akong sinasabing contribute. Ang sinasabi ko, mga contributor na mga historian. Mga credible po yan ng mga tao na talagang mapapaniwalaan po yung mga sinasabi nila dahil sa mga ebidensyang nakuha nila and inapprove ito ng mga publishing houses ng mga encyclopedia companies. Yan po, sir. Grabe naman. Ano ba to? Sige po. Sige po. Ano mo kanina, sir, nawala na sa first century. Yung contributor, bro, kailan pinanganak yun? Yung contributor. We are not talking here about the we are talking here about the information. Kahit na hindi isinilang yung tinatawag na contributor sa ngayon na panahon, pero yung mga ebidensyang nakalap po niya at inapprove sa mga encyclopedia companies ay talagang totoo po yan. For example, yung buhay ni Rizal. Kahit hindi pa isinilang si Gregorio Saidi, pero alam ni Gregorio Saidi kung ano ang nangyari kay Rizal nang dahil sa mga ebidensyang nakalap po nila. So, ibig sabihin, ang mga expert po sila, sir. Wag po kasi it is a fallacy of suppressing the facts po, sir, kung ganyan po yung argumento po ninyo. Remember, I am referring to the book, itong tinatawag na mga encyclopedias, mga credible books po ito. Hindi po ito chismis. Pag ibig sabihin, hindi chismis, mga facts po ito. Then may sabihin na contra factum non valid argumentum, ibig sabihin, kung ang argumento po niyo kumukontra po sa mga information na yan, yung argumento po niyo ay dapat hindi paniwalaan. Okay. Sige po.
Sige ba? Okay. Sige bro. Sabi mo kanina bro, nawala na yung original sa first century. Yung tinatawag ng mga sinulatan na, kasi sabi mo kanina. Ngayon, wala na po. Nga. Ngayon, saan kumuha itong information, itong mga contributors? Saan ito kumuha ng ebidensya na yun ang Aramaic, ang original na sulat ni Mateo? Galing po ito sa mga galing po ito sa mga manuskrito na existed na mga copies po ng mga around 2nd to 3rd century. Kaya nga po until now, ito mga copies na ito, nandyan po ito sa London, nandun sa Vatican, and nandoon sa Alexandria. Yan po yung mga copies po nila. Anong copies? Yung mga manuscripts po, mga manuscripts. Codex, yung mga codexes. Yung kopya na doon sa Aramaic? Yes, mga codexes. And yun, sabi nila na itong papel ito around 2nd to 3rd century. And syempre, ang tradisyon ng pananampalataya hindi po mawawala. Kasi magkasama po yan eh. Sabi nila, gano'n kasiguro na totoo sinasabi nila? Mga expert po kasi sila eh. Hindi po sila pwedeng magsinungaling. Eh bakit po kasi kung magsisinungaling po sila, walang maniniwala sa kanila, hindi na po sila mabubuhay. So dapat ang susulat po nila tama. Dapat yung sulat po nila is facts. Kasi mga expert nga, di ba? Meron bang expert na hindi sumusunod ng facts? Sino po ba kayo mag-question po sa kanila? Meron po ba kayong expertise? Makabigay ka ba ng ilang pangalan bro? Makabigay ka ngayon? Ibigay mo ang pangalan nila. Hindi po ako makakabigay. Pero, yung publishing house na siya pong umaako sa responsibilidad at otoridad, yan lang po yung masabi ko. Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana, World Book Encyclopedia, ang dami-dami. Wala pa nila, hayaan natin. Okay. Ito bro, hindi ka makakapasok. Sige, go ahead. Sabi mo kanina na tanong lang naman eh. Kaya nga eh. Ito bro. Kalmang-kalma po ako rito eh. kanina nga po ako tumatawa eh. Sige po, go ahead. Ito, sabi mo kanina, ito si Ignacio sa Antioquia ay tinuruan ni Juan Evangelista. Estudyante po siya. Dalawa po sila. Yung history po mismo. Yung history po mismo. Church history by John Knox. Pagkatapos itong ecclesiastical history by Eusebius. Ito po. For example, ito. Sino tumulat? Ecclesiastical history by Eusebius. Ito po. Ito. So, ito si Eusebius, historian po ito ng 3rd century. 3rd to 4th century. Eusebius. Si Eusebius. Eusebius po. Author po, historian po siya ng 3rd to 4th century. Ha? Anong libro yan? Anong libro? Ecclesiastical history by Eusebius. Ecclesiastical history by Eusebius. Libro yun. Okay, sarili nyo lang libro. Hindi po. Hindi po. Ito po yung si Eusebius isa po siyang great historian ng 3rd to 4th century according sa mga encyclopedias. Nasa encyclopedia pala yung anong volume bro? Yung biography po niya. Yung biography po niya si Eusebius. Yung biography po niya nakasulat po yan sa mga encyclopedias. Kasi meron po kasi tinatawag na biography before po yung magsusulat ng mga information, yung biography ng kinukutan po nila ng mga documents. And one of the oldest documents concerning sa kasaysayan ng mga apostol, itong ecclesiastical history by Eusebius. Christian scholar po ito ng 3rd to 4th century. Scholar niya, Iglesia Katolika nga, libro niya yung mismo sabi na yan ang sinabi sa libro niya mismo. Diba? Siyempre, siya lang po yung iglesia existido sa panahon na yan eh. Siya lang po, wala na pong iba. And remember, expert. Hindi po bias. Expert po siya. At even yung mga experts na mga historian ngayon, kumukote po sila sa libro ni Eusebius.
Siguro na sa sarili yung kaparian niya si Sibiot, kaparian niya yan eh. Hindi, suppressing the facts po yan. No. Suppressing the facts po yan. Ano kayo makakasiguro? Bakit po? Kasi pinaka number one, credible and yun. Yung information, yung facts, yung ginamit po niya, isinulat po niya talagang totoo. According sa mga historians. Okay po. Si Evangelista mo, kailan pinanganak si Evangelista? Kailan si Juan Johnny Baptist? Kailan pinanganak yun? Kailan pinanganak? Hindi ko po alam, pero namatay po siya mga 100 AD. Ignacio, kailan pinanganak? Hindi, namatay po si Ignacio. Hindi ko po alam kailan ipinanganak si Ignacio. Pero namatay po siya mga around 107 to 110 AD. Okay. Gaano na nang pang-abot ni Ignacio sa ni Juan? Gaano pang-abot? Napatay na pang-abot po sila kasi namatay si Saint Ignatius 107. Pagkatapos si Saint John the Evangelist namatay po sa 100. So before pa siya naging obispo ng Antioquia, estudyante po siya ni Saint John Evangelist. Paano mo nalaman? Hindi mo nga alam paano pinanganak ang dalawa? Hindi mo nga alam. Hindi ko nga po alam kung kailan po sila ipinanganak, pero alam ko kung kailan po siya namatay. Oh. Alam ko patay na. Hindi po. Before nga namatay si Saint Ignatius of Antioch 100, estudyante na po niya Saint Ignatius eh. Ano ebidensya mo? Ebidensya? Ito, Ecclesiastes Eusebius. Ay, lumipon yung iba. Ano yung naman maniwala dyan? Observing yan. Magbigay ka ng aklat mo na i-counter po ito. Magbigay ka ng aklat mo na i-counter itong istorya na ito. Remember, scholar po ito. Bantayan niyo po ha. Scholar po ito. Teka muna. Parang minamaliit po nito yung mga evidensyang ano eh. Scholar Kristiyano po ito. Kaya nga po, wag po kayong tumatawa sa kamangmangan po natin. Bakit po? Kasi even ang mga Protestant scholars, yun, sinasangayon po nila yung mga sinasabi ni Eusebius. wag po natin ipakita. Klaro ito, naklaro po na ang may sabi lahat ng argumento nyo pala, binabata nyo sa sarili yung libro. Sino po ba ang magbibigay ng information patungkol sa kanyang sarili? No. Sino po ba ang magbibigay ng information patungkol sa sarili mo? For example, hihingian kita ng information, anong may bibigay mo sa akin? Yung birth certificate ng sa inyong kapitbahay ninyo? Hindi, ikaw mismo magbigay sa akin ng birth certificate. So siya mismo. Kailangan magbigay ka ng birth certificate. Kailangan talaga. Siya mismo ang nagbigay. Okay, meron kang birth certificate ni Johnny Baptist. Meron ka. Siya mismo ang nagbigay ng information patungkol sa first, second, and third century Christians. Pagkatapos ang mga sunod sabi, yung sinabi ni Eusebius, totoo yan lahat. Nalang itong taong ito. Kailangan natin birth certificate ni Johnny Baptist. Meron kang birth certificate ni Johnny Baptist. Kamangmangan po yung tanong po ninyo, Mr. Kusil. Hindi po yun nakuha po yung punto ko. Talaga nakakaawa po kayo. Hindi po yun ang point ko po dyan, bakit ko binanggit yung birth certificate? Ang pinakaunang hihingian ng dokumento is yung responsableng hinihingian. Yan po yung point ko. Yan po yung point ko, yung analogy ko baga ba? Analogy. Yan yung point ko. Yung pinakaunang magbibigay ng information, bakit po? Kasi siya yung tinatanong eh. Siya yung tinatanong. And at the same time, for the first 1,000 years, wala pa pong ibang iglesia na nag-exist panahon na yan, except sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Yung iglesia bro, sa Biblia, meron na. Bago kayo nag-exist, meron na iglesia. Iglesia sa saan? Iglesia? Word na iglesia? Word na iglesia? Sa Hebrew? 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 Bago pa pinanganak si Kristo, meron na. Kaya nga sa Hebrew nga, di ba? Word na iglesia? Okay, basa. Sure basa ko. Sure ka? Word na iglesia before kay Kristo. O sige na po. Hindi po. Word. Sa original. Sa original Hebrew. No. Sa original Hebrew. Ano po ba ang original Hebrew po na ano? Kasi Hebrew pong tinutukoy natin dyan eh. Sige po. Anong talata po na sinabi Ecclesia sa Hebrew? Sige nga po. Meron pa akong Hebrew Bible rito eh. Anong talata po na sinabi doon Ecclesia? Sige po. Translation po yan eh. Yung binabasa po ninyo. Balik po tayo sa original. No. Wag kayong pumunta sa kayong ano.
Basahin nyo ngayon sa original Hebrew na meron ng ecclesia sa Old Testament. Sige nga po, hindi pa dumating si Kristo. Anong talata? Ang word na ecclesia, kahal yan. Kahal. Hindi po ecclesia. Magkaiba. Magkaiba. Translation lang po yung iglesia po niya. Ay, mali kayo. Mali. Mali kayo. Mali. Unang ginamit sa New Testament. Kaya nga po, talagang hindi kayo nagsusuri eh. Hindi kayo nagsusuri. Ang ginagawa ninyo puro lang chismis. Puro lang chismis yung ginagawa ninyo, Mr. Kiesel. Okay. Diba? Puro lang chismis. Meron ng iglesia. Kaya nga, yung word na iglesia, Hebrew. Mali una ko. Anong binita mo? Hindi ko sinabi yan. Hindi ko sinabi. Kaya yung word na iglesia, kahal yan sa Hebrew. Kahal. Naiintindihan mo ba Hebrew? Yes, kahal. Yes, kahal. Pero magkaiba po yung ano. Pero, ano yung diferensya ng word na iglesia? Tika muna. Ano ang diferensya ng word na iglesia at kahal? Sinabi dito sa ano, sa Hebreo, Tika muna. Ano bang diferensya ng word na iglesia at kahal? May diferensya 'yon eh. Pareho lang yung bro. Paano mo bibigyan distinction ang word na iglesia at saka kahal? Okay. Lumutanan na kanako. So hindi na kasibutan na. Ito na yung tumago. Point of clarification, hindi po. Kasi pinipilit po ninyo yung term yan sa Old Testament eh. Hindi po. Sabi mo kanina, namahayag ka kanina, sabi mo kanina na walang ibang Old Testament ang sinasabi ko, di ba? Ang sinasabi ko rito, Old Testament. Wala kang proiba dyan. Bago pinanak si Kristo, may iglesia na. Mr. Kiesel, teka muna. Kaya nga po, tinatanong kita, yung difference between kahal and iglesia. Teka muna. Kasi, yung word po kasi na iglesia, New Testament term po yan eh. New Testament term po yan. Kaya nga po, tinatanong kita, what is the difference between ecclesia and kahal? Ang galing bro, mabas ang iglesia. Ayaw gula estima. Huwag kang lumabas sa topic. No. Hindi po kami ganyan eh. No. Huwag kang lumabas sa topic. Sa amin po kasi, hindi. Ganap pa naman palusot ngayon eh. Kasi nabuko ka na eh. Ito yung nagpapalusot rito eh. Gusto mo dahil mo, letra por letra ang tinatawag na mabasa ko. Tingnan natin sa original. Tingnan natin sa original. Eh bakit po kasi we are talking here about the almost 2,000 years old document. Ay, paulit-ulit. Aramaic nga, Aramaic. Kung mabasa ka, tinatanong nga kita, what is the difference between ecclesia and kahal? Kasi may diferensya po yan eh. Sagutin kita, aminin mo na, surrender ka. Hindi po. Point of clarification nga, di ba? Clarification. Point of clarification kasi hindi tayo nagkakaintindihan sa mga terms eh. Ano bang pagkakaintindi mo? Tingnan mo na. Ano bang pagkakaintindi mo sa kaibahan ng kahal at saka ecclesia? Kaya sa amin magkaiba yan eh. Magkaiba yan. It is the same in terms of word assembly. Pero magkaiba yung ecclesia at saka yung kahal eh. Ano? Anong kaibahan eh? Anong kaibahan? So hindi mo alam. Ayun. Kapag hindi mo alam. So, nagko-quote ka lang ng talata sa Biblia pagkatapos hindi mo alam ang historical background sa term na ginagamit ni Saint Paul, ginamit ng word. Ayun! Sapul! Ito. Sabi mo kanina bro, ang lingwahe, sabi mo kanina, palusot ka lang eh. Walang ibang iglesia, sabi mo kanina. Sabi mo kung yung basa ko yung isa, tumat mo kasi ng definition. Okay.
ikaw nga yan nagpapalusot dito eh. Ang dami-dami mo ng mga argument alpak lahat eh. Ano raw? Kaya ka na bro na bago pinanganak si Kristo, may iglesia pala. Kahal, hindi yun iglesia, kahal. Yung sinabi mo kanina na lingwahe ni Kristo, Aramaic. Di ba sabi mo kanina? Saan sa Biblia yan? Nabasa? Ay, hindi naman po yan biographical ko ng Biblia. Ang Biblia ay salita ng Panginoong Diyos. Mababasa po natin sa kasaysayan. Okay. Tanong ko lang, may mabasa ka ba? Sa Biblia. So, ibig sabihin kapag hindi mo kasi totoo. Bangag anong? Ano ba yan? Ano ba yan nga? Ano ba yan? Sagot natin. Okay. Hindi pa naman likas kasi ipapabasa mo sa Biblia. Ano ba klase? Ano daw? Okay. Kung sinabi mabasa mo ng lingwahe ni Kristo, Hebreo, sumalas Biblia, anong challenge natin? Hebreo ang lingwahe po niya? Aramaic ang lingwahe ni Kristo. Wala kang iba. Language po niya? Hebrew? Basahin ko sa Biblia ang lingwahe ni Kristo, Hebreo. Oh, sige. Basahin niyo po yung language po niya, liturgical Hebrew. Oo, Hebreo. Sabi niya, Hebreo lingwahe. Liturgical Hebrew. Kasi yung Aramaic sister language po niya ng Hebrew eh. Hebreo, yung Hudyo yun eh. Natural, yung Hudyo, Hebreo yun. Aramaic sister language po niya ng Hebrew. Hindi mo ba alam yun? Hindi mo ba alam? Na ang Aramaic sister language po niya ng Hebrew? Ha? Okay, sige. Kung may mabasa ko ng lingwahe ni... Kung mabasa ko sa Biblia, mismo... Wala. Oo. Naman. Sister language na. Hudyo yun, sabi na dyan. Kaming mga Hudyo. Sister language ng Hebrew, ang Aramaic. Makinig ka mo na bro, makinig ka. Ang huwag mo tanongin at sasasalin sa akin. Sige po, sabi mo kanina, Aramaic, wala kang puribas Biblia. Hindi po, noon na po kasi diba, mo sa Biblia. Ngayon, kasi sayang po yung sinasabi ko po rito. Ay, ano gusto nyo mag-ano natin dito? Sige po, basahin po ninyo. Sige po, basahin po ninyo na Hebrew. Hebrew, purely Hebrew po yung language. Bro, payag ka na ni Kristo, Hudyo yun. Sige po. Hindi. Purely Hebrew. Sige po. Basahin nyo po. Purely Hebrew ha? Pumayag ka ba? Papayag po ako pag purely Hebrew nakalagay. Sige. Pag purely Hebrew, Hebrew lang ha? Sige po, anong talata po yan? Sige po, basahin nyo po. Purely Hebrew ha? Anong talata sa Biblia? Ibigay nyo po. Sige po sir, papayag po ako sa purely Hebrew ha? Purely Hebrew kasi meron po sa native language eh. Meron po native language sa Panginoon eh. Sige po. Hudyo talaga kasi... No. Huwag niyo akong bigyan ng ano. Huwag niyo akong bigyan ng tinatawag na opinion ninyo. Basahin niyo na ngayon sa Biblia na purely Hebrew yung language Kristo. Anong talata? Kung may mabasa? Sige po. Papayag po ako. Pag purely Hebrew ha? Purely Hebrew ha? Sige po. Okay. Gawa 26, versikulo 14, Brad. Gawa 26, versikulo 14, ganun tradisyon. Nang bubag, Gawa 26. Gawa ano? Verse 14 to 15. Ito, basahin ko. Gawa ano? 26. 26. Buhat. Pagkatapos, versikulo 14 hanggang 15. 14 hanggang 15. Basahin ko ha. Nang bumagsak kaming lahat sa lupa, ay narinig ko ang isang tinig na nagsalita sa akin sa wikang Hebreo. Saulo, bakit mo ako inuusig? Ay, itong tawag ito. Ay, hindi po kami nag-question. Tiga mo na.
Hindi po ganyan eh. Booking ka na. Hindi po binanggit ng kasulatan na Hebrew ang ginamit ni Kristo. Nagturo po siya. We are talking about the language of Christ. Hindi ang communication po niya kay St. Paul. Kay St. Paul. Hindi po. Mali. Mali kayo. Mali. Si Pablo, ay, itong taong ito, nalilin lang kayo eh. Anong mali kayo? Huwag kayong manlin lang. No. Wala kang Huwag kayong manlin lang. Siyempre, communication po niya kay St. Paul eh. Hebrew ginamit po niya. Nakakasata din po siya ng Latin. Ha? Purely Hebrew. Itong taong ito talagang may diferensya eh. So kung may mabasa ko na si Kristo nagsalita ng Latin, si Kristo ay talagang language mo yung Latin din? Composition po yung sinasabi ninyo eh. Bro. Fallacy composition po yan. Bro, you cannot use the truth in particular as the truth in general. Deception po yan, Mr. Kiesel. Ay, itong mga taong ito diferensya. May diferensya. Deceptive. Basahin mo na lang. Sabi ko, purely Hebrew, yung language ni Kristo sa panahon po niya. Pagkatapos, ang binasa mo, yung communication po niya kay St. Paul, mali. Mali po kayo. Magbigay kayo ng talata na sinasabi ko pala ng kasulatan ng araw si Kristo, Hebrew ang ginamit niya. Diferensya. Diferensya. Basahin ko. Katumbas na ito eh. Katumbas na ito. Hindi nga sasabihin. Ano raw? Ano raw? Hindi. May babasa rin po ako kung nagsalita si Kristo ng Latin eh. Communication po niya kay Pontius Pilate. Kamo na. Nang dideceive kayo eh. Nang dideceive kayo eh. Nandilin lang kayo, Mr. Kiesel eh. Huwag kayong manlin lang. Communication po yun ng Panginoon doon kay San Pablo. Pero meron din pong communication ang Panginoon kay Pilato ang ginamit na lingwahe. Itong mga taong ito diferensyado. Hinahanap ko at ang hinihintay ko sa inyo ngayon, tika muna, ang hinihintay ko sa inyo ngayon, basahin ninyo sa Biblia na sinabi ng mga apostol, nagturo si Kristo gamit ng wikang Hebreo. Yan po yung hinihintay ko. Pero wala eh. Wala. Basahin ko ulit basahin ko ulit. Okay, basahin ko ulit. Basahin niyo po. Basahin ko ulit. Katumbas to hilingi o Brad. Katumbas ito. Ano raw? Mag-Hebreo sa Saulo kasi si Saulo, Hebreo. Total, lingwahe Hebreo ginamit na ni Saulo kasi si Saulo, hindi po, not necessarily. Ginamit lang po niya yung wikang Hebreo kasi pinapatunayan ni writer ng gawa. Tiga muna. Nag-iimbento kayo eh. Nag-iimbento kayo eh. Nag-iimbento kayo eh. Muna. Ang punto natin rito, yung sinasabi mo kanina, na natuturo si Kristo gamit niya Hebreo. Pinawala. Ang linin lang po itong taong ito. Katumbas. Natatawa ako sa mga taong ito. Ang communication po ng Panginoon sa Kristo doon sa Damascus, si San Pablo, ginamit po niya Hebreo. Pero hindi po sa lahat ng panahon, Hebreo po yung ginamit po niya kasi ang native language ng Israel, ang native language na ginagamit ng Panginoon sa Kristo doon sa Israel, Aramaico. Hindi po Hebreo kasi ang Hebrew liturgical language po yan nila eh. So, nag-aaral itong taong ito. Sige. Tatawa ko. Nakabasa lang na sa wikang Hebreo nyo na ginamit lahat? Ay, hindi po yan yung punto natin rito. Ipakita nyo po yung mukha po ninyo, sir. Ipakita po ninyo. I-remove ko po kayo pag hindi po nyo ipakita yung mukha po ninyo. Narinig mo ba ako? Ipakita nyo po yung mukha po ninyo, sir. No. Ipakita po ninyo yung mukha po ninyo. Ipakita po ninyo, sir. Mr. Kiesel, ipakita po ninyo yung ano ninyo, yung mukha po ninyo, sir. So, hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Orolan Sandro Second TV, Apollo.Punto Argumente page, and Kuya Apologist TV page. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayam na Religious Forum. And pwede po kayo mag-send po dyan ng super stickers, super chats, and super thanks. And yun, sa mga katulong kung gusto po tumulong sa programa po natin, pwede po niyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo
sa pamamagitan po ng ating mga account numbers, yan po sa mga screens, so tumatakbong information, and pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung by remittance po yung pagpadala po. Maraming salamat po.